Ikalawang hari. Dumami ang langis ng biyuda. Ikaapat na kabanata. May isang biyuda na ang asawa ay kaanib noon sa grupo ng mga propeta. Isang araw, humingi siya ng tulong kay Eliseo. Sinabi niya, "Patay na po ang asawa ko na inyong lingkod, at alam niyo kung gaano niya iginagalang ang Panginoon. Ngayon, ang tao po na pinagkakautangan niya ay dumating para kunin ang dalawa naming anak na lalaki upang gawing alipin bilang kabayaran sa utang." Sinabi sa kanya ni Eliseo, "Ano ang maitutulong ko sa iyo? Sabihin mo sa akin, ano ang mayroon sa bahay mo?" Sumagot ang babae, "Wala po, maliban lang sa kaunting langis sa lalagyan." Sinabi ni Eliseo, "Puntahan mo ang lahat ng kapitbahay mo at manghiram ka ng maraming sisidlan. Pumasok kayo ng mga anak mo sa bahay niyo at isara niyo ang pinto. Ibuhos niyo ang langis sa lahat ng sisidlan. Itabi mo ang bawat sisidlan na mapupuno mo." Kaya ginawa ng babae ang iniutos ni Eliseo sa kanya. At isinara nila ang pinto ng bahay nila. Pagkatapos, dinala sa kanya ng mga anak niya ang mga sisidlan at nilagyan niya ito ng langis. Nang mapuno na ang lahat ng sisidlan, sinabi niya sa isa sa kanyang mga anak, "Bigyan mo pa ako ng sisidlan." Sumagot ang anak niya, "Wala na pong sisidlan." At tumigil na ang pag-agos ng langis. Pumunta ang babae kay Eliseo na lingkod ng Diyos at sinabi niya ang nangyari sa kanya. Sinabi ni Eliseo sa kanya, "Umalis ka at ipagbili ang langis at bayaran mo ang utang mo. May matitira ka pang sapat na pera para mabuhay kayo ng mga anak mo." Si Eliseo at ang babaeng taga Shunem. Isang araw, pumunta si Eliseo sa Shunem. May mayamang babae roon na nag-imbita kay Eliseo na kumain. Simula noon, kapag dumaraan si Eliseo sa Shunem, dumadaan siya sa bahay ng babae at kumakain. Ngayon, nagsabi ang babae sa asawa niya, "Nalalaman ko na isang banal na lingkod ng Diyos ang taong ito na palaging dumadaan dito sa atin. Igawa natin siya ng maliit na kwarto sa may bubungan at lagyan natin ito ng higaan, mesa, upuan at ilawan para kapag pupunta siya rito sa atin ay may matuluyan siya." Isang araw, nang pumunta si Eliseo sa Shunem, umakyat siya sa kwarto at nagpahinga. Inutusan niya ang katulong niyang si Gehazi na tawagin ang babae. Kaya tinawag ni Gehazi ang babae. Pagdating ng babae, sinabi ni Eliseo sa katulong niya, "Dahil sa mabuting pag-aaruga niya sa atin, tanungin mo siya kung ano ang magagawa natin para sa kanya. Gusto ba niyang kausapin ko ang hari o ang commander ng mga sundalo para sa kanya?" Sumagot ang babae, "Hindi na po kailangan. Mabuti naman po ang kalagayan ko kasama ng aking mga kababayan." Nagtanong si Eliseo kay Gehazi, "Ano kaya ang magagawa natin para sa kanya?" Sumagot si Gehazi, "Wala po siyang anak na lalaki at matanda na ang asawa niya." Sinabi ni Eliseo, "Tawagin mo siya uli." Kaya tinawag siya ni Gehazi at tumayo ang babae sa pintuan. Sinabi ni Eliseo sa kanya, "Sa susunod na taon, sa ganito ring panahon, may kinakalong ka ng anak na lalaki." Sumagot ang babae, "Huwag naman po sana ninyo akong paasahin. Lingkod po kayo ng Diyos." At nagbuntis nga ang babae at nanganak ng lalaki sa ganoon ding panahon ng sumunod na taon, ayon sa sinabi ni Eliseo. At lumaki na ang bata. Isang araw, pumunta siya sa kanyang ama na nagtatrabaho sa bukid kasama ng mga gumagapas. Sinabi niya sa kanyang ama, "Masakit po ang ulo ko. Masakit po ang ulo ko." Sinabi ng kanyang ama sa utusan, "Dalhin mo siya sa kanyang ina." Dinala nga ng utusan ang bata sa kanyang ina. Kinalong ng ina ang bata hanggang tanghali at ito'y namatay. Iniakyat ng ina ang bangkay ng kanyang anak sa kwarto ni Eliseo at inilagay sa higaan nito. Pagkatapos, lumabas siya sa kwarto at isinara ang pinto. Tinawag ng babae ang asawa niya at sinabi, "Padalhan mo ako ng isang utusan at isang asno para mabilis akong makapunta sa lingkod ng Panginoon at makabalik agad." Nagtanong ang asawa niya, "Bakit ngayon ka pupunta? Hindi naman pista ng pagsisimula ng buwan o araw ng pamamahinga." Sumagot ang babae, "Ayos lang iyon.
Kaya nilagyan niya ng upuan ang asno at sinabi sa utusan niya, "Bilisan mo, huwag kang titigil hanggat hindi ko sinasabi." Kaya umalis sila at nakarating sa bundok ng Carmel, kung saan naroon ang lingkod ng Diyos. Nang makita ni Eliseo sa malayo na paparating ang babae, sinabi niya sa katulong niyang si Gehazi, "Tingnan mo, nandiyan ang babae na taga Shunem. Tumakbo ka at salubungin siya. Kamustahin mo siya, ang kanyang asawa at ang anak niya." Sinabi ng babae kay Gehazi, "Mabuti naman ang lahat." Pero pagdating niya kay Eliseo sa bundok, lumuhod siya at hinawakan ang paa ni Eliseo. Lumapit si Gehazi para hilahin ang babae palayo. Pero sinabi ni Eliseo, "Hayaan mo siya, may dinaramdam siya." Pero hindi sinabi sa akin ng Panginoon kung bakit. Sinabi ng babae, "Ginoo, hindi ako humingi sa inyo ng anak na lalaki. Kayo mismo ang nagsabing magkakaanak ako. Sinabi ko pa nga sa inyo na huwag ninyo akong paasahin." Nang mapagtanto ni Eliseo na may nangyari sa bata, sinabi niya kay Gehazi, "Maghanda ka sa pagpunta sa bahay niya. Dalhin mo ang tungkod ko at magmadali ka. Kung may makasalubong ka, huwag mong pansinin. Kung may babati sa iyo, huwag mo nang sagutin. Pagdating mo, ilagay mo agad ang tungkod ko sa mukha ng bata." Pero sinabi ng ina ng bata kay Eliseo, "Sumusumpa ako sa buhay na Panginoon at sa inyo na hindi po ako uuwi kung hindi ko kayo kasama." Kaya sumama sa kanya si Eliseo. Nauna si Gehazi at inilagay niya ang tungkod sa mukha ng bata. Pero hindi nagsalita o gumalaw ang bata. Kaya bumalik si Gehazi para salubungin si Eliseo at sinabi, "Hindi po nabuhay ang bata." Nang dumating si Eliseo sa bahay, nakita niya ang bata na nakahiga sa higaan niya. Pumasok siya, isinara ang pintuan at nanalangin sa Panginoon. Pagkatapos, dumapas siya sa bata at inilapat ang bibig niya sa bibig ng bata, ang mata niya sa mata ng bata at ang kamay niya sa kamay nito. Habang nakadapa siya, unti-unting umiinit ang katawan ng bata. Tumayo si Eliseo at nagpabalik-balik sa loob ng silid. Muli siyang dumapa sa bata. Sa pagkakataong iyon, bumahing ang bata ng 7 beses at dumilat. Tinawag ni Eliseo si Gehazi at sinabi, "Tawagin mo ang kanyang ina." Kaya tinawag nga niya ito. Nang dumating ang babae, sinabi ni Eliseo, "Kunin mo ang iyong anak." Nagpatira pa ang babae sa paanan ni Eliseo bilang pagpapasalamat sa kanya. Kinuha niya ang anak niya at dinala sa ibaba. Ang himala sa panahon ng taggutom. Mayroong taggutom sa Gilgal nang bumalik si Eliseo roon. Isang araw, habang nakikipag-usap ang grupo ng mga propeta sa kanya, sinabi niya sa katulong niya, "Isa lang mo ang malaking palayok at magluto ka ng pagkain para sa mga taong ito." Pumunta sa bukid para kumuha ng mga gulay ang isa sa mga propeta. Nakakita siya roon ng gulay na gumagapang at kumuha siya ng mga bunga nito hanggang mapuno ang damit niya. Pagka-uwi, hiniwa-hiwa niya ito at inilagay sa palayok. Pero hindi niya alam kung anong klaseng pananim ito. Pagkaluto ng pagkain, ipinamahagi niya ito sa mga tao. Pero habang kumakain, sumigaw sila, "Lingkod ng Diyos, napakasama ng lasa nito." Kaya hindi na nila ito kinain. Sinabi ni Eliseo, "Kumuha ka ng harina." Ibinuhos niya ang harina sa palayok at sinabi sa katulong, "Ipamahagi mo na ito sa kanila para kainin. Hindi na masama ang lasa nito." Isang araw, may isang lalaking galing sa Baal Shalisha na nagdala kay Eliseo ng isang sako na may lamang 20 tinapay na gawa sa unang ani ng sebada at mga bagong 6 butil. Sinabi ni Eliseo, "Ibigay mo iyan sa grupo ng mga propeta para kainin." Sinabi ng katulong niya, "Paano ko po ito mapagkakasya sa 100 tao? Sumagot si Eliseo, "Ibigay mo ito sa kanila para kainin. Ito ang sinasabi ng Panginoon, makakakain sila at may matitira pa." Kaya ibinigay niya ito sa kanila at kumain sila at may natira pa ayon sa sinabi ng Panginoon.